Magandang gabi sa inyong lahat. Ito ulit ang inyong lingkod, Mike Padua. Nagbabalik sa ating Tropical Weather Analysis ngayong araw po ng Biyernes hanggang Lunes, Oktubre 2 hanggang 5, 2020. At itong Tagalog version ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon2000.com, ang unang website sa Pilipinas ukol sa mga bagyo. Umpisa natin ang update. Itong latest GovSat, simula na yung araw na ito na Biyernes hanggang bukas Sabado. Mayroon po tayong mga weather systems na naka-affecto sa ating bansa na yon. Unang-una, itong Monsoon Trough. Ito po ay magbibigay ng mga maulap na pabuwiri na may mga kalat-kalat pag-ulog at pagkidlat sa malaking bahagi po ng Luzon. Ilang portions po ng Mimaropa, Visayas, Northern at kanluran bahagi po ng Hilaga at kanluran bahagi po ng Mindanao. Samantala dito po sa may Palawan at sa may Kalayaan Island Group ay nasa influensya pa rin ng mahinang habagat. Ibibigay po dyan ng although magandang panahon, may mga chances pa rin may mga afternoon o evening rain showers and thunderstorms. Dito naman po sa may area po ng Batanes at Babayong Group of Islands, kasama po ang ibang portion po ng extreme northern Luzon, nasa influensya po sila ng mahinang amihan o northeasterly surface wind flow. Magbibigay po rin po sa mga areas na ito ng mga localized thunderstorms lalo na sa hapon o gabi. Sa labas ng ating bansa, meron po tayong binabantayan na LPA. Lumakas po ito, naging 90W. At nasa less than 35% pa lamang ang tsansa na maging bagyo po ito. But babantayin po natin ito in the next few days. Although quasi-stationary po, ayon po sa mga forecast, ito po itatahak in the general direction of Taiwan at Batanes. Either way, dyan po pupunta based doon sa dalawang computer models, yung American model at ECMWF. At posibleng pumasok ng PAR sometime Miyerkules po. October 7. So, babandayin po natin yung LPA na yan. But hindi na po siya magtatama ng landmass ng Pilipinas. Maafektuhan lang po ang kasama ang Batanes Group of Islands. So, we are going to observe that system. Samantala, ito po yung fast animation. So, kinikita po natin dito ang pag-organize dito si LPA, 90W at mga localized thunderstorms naman po sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa. Ito po yung latest satellite animation mula sa windy.com. Courtesy of UMETSAT, yan po, yung mga localized thunderstorms sa may bahagi po ng Central Luzon. Dulot po yan ng Monsoon Trough. Dito rin po sa may Western Panay, ibang parte po ng Mindanao. Yan po ang situation na yon. Dulot po yan ng Monsoon Trough. Samantala, ito po yung 3-day rain at wind forecast mula sa ECMWF, courtesy of windy.com. Bukas po ng hapon, inasahan po rin po mga isolated rain showers and thunderstorms, lalong-lalo na sa may bahagi po ng Mimaropa, Mindanao at yung ibang areas po nasa low to moderate ang chances. Pagdating naman po ng sa linggo ng hapon, inaasahan pa rin po mga isolated o kalat-kalat na mga pag-ulan, pagulog at pagkidlat sa malaking bahagi po ng Mindanao, Visayas, Mimaropa at Luzon, lalo dito sa may area po ng Central Luzon, may mga possible thunderstorms. Bicol, nasa low to moderate ang chances, baka magkaroon ng thunderstorms. At pagdating po ng Lunes po ng hapon, inasahan pa rin po ang mga localized thunderstorms, although focus na po siya dito sa may Mimaropa, Visayas at Mindanao, lalo sa may hilagang bahagi po ng Mindanao, may mga localized thunderstorms. At dito rin po sa may Bicol, sa may Albay area, may possible na moderate to high chances of thunderstorms, lalo na sa hapon o gabi. At yan po, susubaybayan natin yung LPA, but we will give you the latest on Monday kung anong development ng LPA na yun. Hindi kumikilos sa may hilagang bahagi po ng Guam, but we will keep you updated. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padua nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Happy weekend to all. Be #weatherwiser, be #typhoonwiser, at maraming salamat po sa pagpanood niyo sa aking YouTube channel.